We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass for the... Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. Anyone? The hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. That for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos maray na Banggi, Bicolandia! Isang magandang away na naman ang ating matutunghayan. Welcome sa second and final game ng ating Day 11 ng inyong patuloy na sinusubaybayang Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa! Mas madadagdagan ba ang kumpiyansa ng mga nakateritoryo na Team Bulusan dahil sa patuloy na panalo ngayong gabi? O sila ba ay kayang biguin ng mga taga Santa Magdalena? Walang uwian hanggang sa matapos ang bakbakan ha. Pero bago ang lahat, pasalamatan muna natin ang ating butihing governor na si Gov. Boboy Hamor at ang munisipyo ng Bulusan sa pangunguna naman ni Mayor Michael Goy Saico. And yes, magandang gabi once again. Ako po si Kapa Morgan at ang aking katandem ay walang iba kundi si Coach Paul Sepe. Yes, partner. Good evening po at good evening sa ating mga manonood. This is the second game of our doubleheader this evening. Laban ng Santa Magdalena at Bulusan. Sabi mo nga, magandang away ito. So wag na natin patagalin kasi yan na, hinihintay na ng ating mga manonood. At ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Yan, maraming salamat Mr. JV Salvidar. At ito na po ang magandang away na ating inaabangan magmula pa kanina. Ang away ng mga taga Bulusan na nakateritoryo kontra dito sa mga taga
Santa Magdalena. Once again, magandang gabi. Ako po si Kapak Morgan, kasama si Coach Paul Sepe. And right now, it's Pableo using the baseline. Supalpalang inabot mula kay Jeb Bulawan. At ito na, tumatakbo si Uwe Benelilla. And lays it in for the first two-pointer of this ball game. And listen to that crowd roar, partner. Yes, of course, dahil ito yung sinasabi nating six-man. Pableo drops it off to number 20. Wala. Talagang ramdam nitong mga taga Santa Magdalena ang size nitong mga taga Bulusan. Yes, partner. Bulusan coming from a win against Prieto Diaz. Oo. Ang kanilang kartada is 2-0 sa ating liga. At ito naman Santa Magdalena, may isang panalo at dalawang talo, partner. Natalo sila on their last outing against Erusin. Tama. And eto na. Number 26, wild shot yun. Eto na naman si the high-flying Owe Medinilla. Anyway, for Santa Magdalena, we have Almodiel, Princilio, and Fulo. And yung kanilang mga guest or imports ay si Kobe Bryant Pableo and Babap Santa Maria. Matos open from the corner pero wala yung kanyang tira. Rebound ni Fulo. And right now, Babap Santa Maria against Saldana. Magandang fake. Maganda yung tira pero hindi pumasok. Espanyol now with the ball to Saldana. Saldana will go strong but hindi na ipasok ang kanyang tira. Yan ang kauna-unahan niyang tira dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Babap nakita ang kanyang kakampi and swings it to the opposite side. Fulo. Ginugulo nitong si Jeb Bulawan. At the ball went out of bounds but still it's going to be Santa Magdalena's basketball at 10 seconds to shoot. Unang nakascore po ang mga taga-Bulusan courtesy of Uwe Medinilla. Babap Santa Maria to Princilio. Princilio fires and hits it. That's a three-point shot made by Princilio. Uwe Medinilla. Wala yung kanyang tira. Fulo to Babap Santa Maria. Santa Maria will drive at gets his own miss. Binigay sa kanyang kampi sa ilalim pero hirap na hirap. Pableo mula sa corner, wala. Pero Fulo keeps it alive for Santa Magdalena. Baliks. Oh! Ito na. Babap. And versus the high-flying Uwe Medinilla. At hindi na yon sinabayan ni Babap dahil talagang sabi niya undersized siya for this big man. Babap. Naagawan ni Saldana. Medinilla. Another 2 points on a breakaway. Grabe, first 6 points si Uwe Medinilla. Very aggressive itong si Uwe, partner, on the early goings of our first quarter. Oo. Maganda ang pinapakita dito ni Uwe Medinilla. Gusto ka agad magdikta ng tempo dito para sa larong ito. Pableo against Espanyo. Pableo will miss. Rebound ng mga naka-green pero maganda ang naging pabor para sa mga taga Santa Magdalena. That amazing pass from Almodiel to Fulo made it for Santa Magdalena. Kaya meron silang 5 kontra sa 6 ng mga taga. Nice pass from Matos. At may pa-end one pa itong si Jeb Bulawan. Good pass and good recognition of Matos, Mark Matos on Jeb Bulawan sa ilalim. So at the early goings of our first quarter, maganda ang pasahan at maganda ang ginagawa nitong mga taga-Bulusan dito, partner. Oo. And they're utilizing kaagad yung kanilang mga big guys, ang mga pambato. At Jeb Bulawan now will try to complete his 3-point play opportunity after that fouled shot mula sa ilalim. After a nice pass from Matos and completing the 3-point play, it's Jeb Bulawan. 9-5. 4 po ang kalamangan ng mga taga-Bulusan. Babap Santa Maria launches a bomb and hits it!
Nice shooting touch for Babap Santa Maria there. Oops. There's a steal. Balik kay Saldana mula kay Jeb Bulawan. And Saldana finally scoring in this ball game or in this early goings. Bagong addition for Team Bulusan, itong si Neljon Saldana. Oo. Who hails from Sampaloc, Manila, partner. Oo. That's a big block mula kay Jeb Bulawan para dito kay Joseph Garote. Ngayon, meron naman tayong report mula kay Miss Cassandra Seton. Cassandra, pasok. With 1-2 standing, Team Santa Magdalena will be maximizing the opportunity given to them tonight to play with all their heart. Payo ni Coach sa kanyang mga players ay mag-enjoy at maglaro ng masaya. Alam nilang may home court advantage ang Team Bulusan, kaya naman kahit kulang-kulang sila ng mga players ay gagawin pa rin nilang masaya ang laro at kumuha ng aral sa magiging resulta ng game ngayon. Yan muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Cassandra Seton, and Jeb Bulawan scored on a fall away. Babap Santa Maria launches another bomb, short on that one. And the referee says the ball will stay with Santa Magdalena. And 14 seconds to shoot on this possession for Santa Magdalena, partner. Oo. Malapit na tayo sa kalagitnaan ng quarter na ito. Pableo trying to shake Espanyo. Drives and uses the board, pero malamya yung kanyang tira because of the defense na nandun. Power play on the part of Uwe Medinilla. That's Uwe's 8 points of the ball game. Babap. Bang! That's the second 3-point shot made by Babap Santa Maria. Medyo parang nakaka-adjust na dito si Babap sa Ako Bicol Cup Sorsogon. And this is the first leg na linaroan niya aside from Kamsur, partner. Matos against Pableo. At yun, Espanyo finishes. That's the first 2-pointer of James Espanyo. 17-11. Lamang po ng 6 ang mga taga Bulusan. Fulo drops it in heavy traffic. Ika-4 dito kay Christopher Fulo dito sa ating laro. So 4 po ang lamang ng mga taga Bulusan. Matos sa corner, tumira. Mintes. Ito na ang mga nakaputi. 1 against 2. Babap Santa Maria against Saldana. Babap still has the ball. Binigay kay Moscoso. Moscoso lets it go. Wala. Ito na. Ayan, 2 big men clashing. Yan ang sinasabing the clash of the Titans. And if I can make it with Kobe Bryant in front of me, I will make it from here. Mula sa corner, sabi nitong si Uwe Medinilla. That's his first 3-pointer of the ball game. 20-13. So pito na, partner, ang kalamangan. Yes, partner, but second personal foul on the part of Jeb Bulawan on the other end, partner. Ikalawa yon for Jeb Bulawan. Tinawagan siya ng foul. Sa scoring naman, nakaka-5 puntos na itong si Jeb. Pero ang inilabas ay, ironically, ang inilabas ay si Uwe Medinilla. Yes, partner. Oo. Pero mukhang papalitan pa rin. Si Espanyo. Espanyo. So, Jeb Bulawan will stay. And sabi siguro ng coach, try to manage your 2 fouls. Princilio. Short. But there's a foul on the other end. Itong si Matos. So tinawagan ng flag doon si Frencilio, partner of that shot, because wala namang contact, is natumba siya. Tinawagan siya ng flap, but on the other end may foul itong si Matos. Kaya mananatili sa mga nakaputi ang bola. Babap Santa Maria.
Wala yung tirang yon. He's 2 out of 2 from the 3-point range or from the 3-point territory. Matos now signaling a play. Alminya na agawan ni Pulo. Hinahabol ngayon ni Matos. Nakuha ang bola pero nakaapak na sa linya. Itong napakabilis na si Matos. Mark Lester Matos. Grabe, napakabilis talaga nito ni Matos. But kung mapansin mo, partner, yung pinasok dito, itong si Alminya, isa din na high-flying guard para dito sa Bulusan. Oo, and so as Daria, Christian Daria is now in. And ganun din si Sherry. So ito na yung mga second stringer ng Bulusan na nasa loob ngayon. Pableo. Against Espanyo, crossing over. Wala siyang space to create his own shot kaya lumabas. Tumira ng 3. Almiñe, ayan, nagpakita na ng kanyang high-flying capability. Babap Santa Maria, umikot, tumira! Nakakuha ng foul. At itong si Garote, naiwan pa yung sapatos, partner. At the other end. Malaki ata sa kanya yung sapatos niya. Ano ba yung sapatos niya? It's, ano yan? Yung sapatos niya? Yung precision. Babap missing the first free throw. Babap Santa Maria. Para sa hindi mga nakakilala, isa po yung naging MVP natin sa Camarines Sur Leg under the champion team Kamaligan. Yes, partner. And sabi ko nga kanina, this is the first time of Babap playing sa ibang leg, aside from Kamsur. Oo, tama. So, sabi mo nga kanina, medyo ano na siya dito. Medyo Loosen up nakaka-adjust na ng konti after that tragic loss from Erosin. Yes, partner. But again, si Pableo medyo may inaalat pa dito, partner. Another guest player for Santa Magdalena, itong si Kobe Bryant Pableo. Oo, tama. Siya yung isa sa mga big men nila doon sa Sa Kamaligan. Kamaligan. Oo. Okay, and So as we see the huddle of Team Bulusan dito, partner. tama, and they will be back on the court. So once again, magandang gabi po sa inyong lahat, yung mga nanonood sa atin online sa Reps Saldico Facebook page. Maraming salamat po. Ganun din sa mga nasa Ako Bicol Online TV at Ako Bicol Party List Facebook page. And ganun din sa mga nanonood sa atin live sa ating YouTube channel, ang Ako Bicol Cup. Sherry battling for the rebound. Bigay kay Espanyo. Espanyo fades away. Wala. Pableo for the rebound. Binigay kay Babap Santa Maria. Medyo maigting yung depensa na ipinapakita dito ng mga taga-Bulusan. Babap with the handle. Binigay kay Pableo. Si Pableo ang medyo maalat pa ng konti dito sa larong ito. Kailangan niyang sabayan itong kanyang point guard. Partner na si Babap. Naagaw ang bola ng mga naka-green. Espanyo for the easy two. That's his fourth in this ball game. 22-14. Pulo. Lets it go and makes it. Medyo lucky pa doon si Christopher Pulo. On that floater. That's his sixth-pointer of the ballgame. Almiñe, binigay kay Espanyo. Espanyo, tumira. Bang! Pasok yan at merong nakitang foul. Ang referee away from the ball. So the basket will count. Basket count for Espanyo. So, at may nakitang foul doon sa kabila kay Fulya. Again, this is live from Bulusan
Sports and Cultural Center dito po sa napagandang bayan ng Bulusan. Ang Day 11, and actually this is the second and final game ng ating pang-11 araw ng Ako Bicol Cup Sorsogon Eliminations. Ang laban po ng home team Bulusan na mga naka-green kontra dito sa mga taga Santa Magdalena na mga nakaputi. Christian Daria pumasok, binigay kay Espanyo at what a beautiful reverse layup from James Espanyo. Walo na po ang kalamangan itong mga taga-Bulusan. Babab Santa Maria nakalusot! Oh, in and out! Sayang! Daria na mabilis na bumababa. Tumira, Garnote na with the ball. Nagtuloy-tuloy, hindi niya nakita ang kanyang kakampi na nasa unahan na. Itong si Pulo. Daria, pumuntos from the baseline. That's good for Christian Daria, his first 2-pointer of the ball game. Ano bang nangyari doon kay Garrote? Grabe, partner. That could have been an easy 2 for Fulo, partner. Pulo, oo. And yun ang masakit, partner. Mukhang lutang itong si Garrote ah. Oo. So sige, yun nga, pinalitan na siya. That's a big error on the part of Garrote. And hindi Sayang nagustuhan yun, talaga partner. ng coach yun. Kahit si Pulo, hindi nagustuhan yun. So, 10 na po ang kalamangan. 1 minuto ang natitira sa ating first quarter. Tama yung naging pasa nitong si Pableo. So, instead of passing ito Babab Santa Maria, binigay niya kay Princilio na tumira pero nag-miss. Pulo will try to get his own rebound. Pero the ball will go now to the men in green, ang mga taga-Bulusan. Daria directing the play. Binigay kay Sherry. Sherry at the right wing, tumira. Tapos nakuha ni Babab Santa Maria ang rebound. Babab now. Dumire-diretso at nakasungkit ng foul kontra dito kay Daria. What a nice move from this MVP. So sabi ng mga partner kanina, kailangan itong mga taga Santa Magdalena na sabayan itong energy na pinapakita nito ni Mr. MVP na si Mr. Babab Santa Maria dito, partner. Tama. And ang unang sasabay sa kanya, walang iba kundi yung partner niya, si Pableo. And susunod, I'm sure susunod yung mga yan. Sina Princilio. Pulo is full of energy. Yes, partner. Oo. Maganda ang pinapakita sa larong ito. Although outnumbered sila, nakikita natin yung bench sila. Mukhang mayroon lang 4. Daria now. Sabi niya, sandali. Last shot na natin ito. 17 to shoot. 12. Pero may konting diferensya yung isa 3 seconds na difference sa ating shot clock at ating game clock natin. Almiñe hits it from downtown. That's the first 3-pointer of Almiñe. And that will end our first quarter action sa gitgitan ng mga taga Santa Magdalena at Bulusan. Yes, partner. Good start on the part of Team Bulusan sa kanilang early goings ng first quarter. So, ang score 31-20, lamang po ng 11 itong mga taga-Bulusan dito sa ating pagtatapos ng ating first quarter. So, titingnan natin kung ano ang magiging adjustments nitong mga taga-Santa Magdalena dito sa pangunguna ni Babab Santa Maria at nito ni Kobe Bryant Pableo. Ano bang magiging motivation ng isang coach sa team na to na Santa Magdalena na makikita natin outnumbered, medyo undersized sila? Ano ang pinakamagandang sabihin sa mga players na to keep on going and striving para makalapit dito sa scoring? Yes, partner. Yun lang naman lagi ko sinasabi sa mga players ko pag ganyan. Lagi naman bilog ang bola eh. Oo. It's everybody's ball game hanggat may oras pa. So, wag silang panghinaan ng loob, no? Ang i-focus muna nila dito is to play good defense. From there, help their
help their guest player, itong si Babab Santa Maria, itong si Kobe Bryant Pableo. Kumbaga, know your role. Kumbaga kung ano yung role mo, dumipensa ka muna, saka mo na isipin yung puntos. And be unselfish, kagaya nung nangyari kanina kay Garote, partner. That could have been an easy two for Fulo. So sayang yun, yung mga ganong situation. Oo. So yun, huwag mawalan ng pag-asa. Bilog ang bola habang may oras. Maglaro at laruin lang ng maayos. Oo. According sa napagplanuhan ng team. Gasis launches sa long three. Wala. Yung heat check na yon ni Gasis. Right now, Jeb Bulawan. May tanga ng bola. Binigay kay Uwe Medinilla. Uwe Medinilla against Pulo. Swing set to Saldana. To Daria at the corner. Merong traveling na nakita ang ating referee. At leading scorer natin for both teams, for Team Santa Magdalena, Babab Santa Maria, may 9 na puntos, at sa kabila, Uwe Medinilla with 11 points, partner. Moscoso. To Gasis. Balik kay Moscoso. Oops, mali ang napasahan. Saldana na may tanga ng bola. Mabilis na tumatakbo against Gasis. Miss shot. Moscoso for the rebound. To Almodiel. Walang mapasahan doon. Kaya eto na naman ang mga naka-green tumatakbo. At ayan na ang dakdak na hinihintay ng ating mga spectators dito sa loob ng Bulusan Gymnasium. Unang sample pa lang yan nitong si Uwe Medinilla. Look at that. Bang! Grabe. That's an electrifying move. Ito na naman, naagaw ni Saldana at si Jay Bulawan naman. Oh! He gets blocked. At babawi yan ang dakdak. Grabe. Mainit ang aksyon dito sa loob ng Bulusan Sports and Recreational Center. Grabe itong pinapakita nitong mga malalaki nitong Team Bulusan, partner. At, Pa-play now. Mukhang ginanahan doon sa mga tirang yon at nakasungkit ng foul after that fadeaway jumper. We have a report now coming from Miss Danica Garcia. Danica, pasok! Having a standing na 2-0, Team Bulusan continuously aiming to win this fight tonight. Mula sa kanilang pagkapanalo noong isang araw laban sa Team Prieto Diaz, Head Coach Nick says na kailangan lang maglaro ng malinis ang buong team ngayong gabi, iwasan na masaktan at makasakit sa kapwa players. At ang pinaka-importante raw ay ang ma-execute nito ang kanilang usual na ginagawa during their practice, nang sa gayon ay hindi masayang ang kanilang pinaghandaan. Ngayong gabi, coaches, makakasama rin ng Team Bulusan ang isa sa kanilang panibagong import player na si Neljun Saldana na mula sa Sampaloc, Manila at isa sa mga naging player ng Marikina sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Iyan muna ang latest update dito sa courtside ng Team Bulusan. Back to the panel. Maraming salamat, Ms. Danica Garcia. At ayan, palitan ng 3 mula kay Uwe Medinilla and para sa Bulusan. At ito naman kay Moscoso para sa mga taga Santa Magdalena. Jeb Bulawan sa ilalim. Tumasa para kay Ete. At Ete was fouled going up for the basket. So Kobe Bryant Pableo tinawagan. Unang foul yan ni Kobe Bryant. That's the first personal foul on Kobe Bryant Pableo. So it's a 14-point lead po mga kasurog for Bulusan. Pasok ang tira ni Ete. Pulo against Uwe Medinilla. Swing set to the guy from the other side. Ayan na naman, Uwe Medinilla with a layup. That's the 17th point of Uwe Medinilla on this game, partner. Ete. Pableo. And makes it.
Pangatlong puntos pa lamang yan ni Kobe Bryant Pableo. Jeb Bulawan against Pableo. Salpukan sa ere. The Clash of the Titans once again. Version 2. Ikalawa dito kay Kobe Bryant Pableo at mabibigyan ng dalawang free throw itong si Jeb Bulawan dito sa ating 6-minute mark ng ating second quarter. 41-26. Madadagdagan pa ito kung maipapasok ito ni Jeb Bulawan mula sa free throw line. Pasok ang unang tira ni Jeb. Nakaka-anim na rin itong si Jeb Bulawan. Yes, I guess, pito na. Pito, tama. Pito. Hindi ko na-count yung dunk na kanina sa sobrang excitement. Saldana keeps it alive for Bulusan. Nice recognition on the part of Bulawan para sa kanyang teammate na si Nov Fula. Babap, launches sa 3, wala. Ito na naman ang mga nakagreen. Saldana swings it to Uwe Medinilla. Uwe Medinilla fires. Sobra yung tira. Medyo malakas. Pableo now bringing the ball down. Pableo drives. Using his left hand, wala. Now it's Saldana. Will go to the basket pero kicks it out to Uwe Medinilla. Sabi ni Uwe, sandali, magdaan-daan tayo. Matos now, balik kay Uwe Medinilla to Jeb Bulawan. Jeb Bulawan. And nakakuha pa ng foul mula dito kay Pulo. So counted yung tirang yon ni Jeb Bulawan after a pass from Matos. At 20 na partner ang abante dito mga taga-Bulusan. So madadagdagan pa yan because of this free throw na Nakaabang. Oo, nakaabang kay Jeb Bulawan. So pasok din yung free throw na yon for Jeb. So maganda ang scoring ng mga taga-Bulusan, well distributed. Princilio missing a 3-point shot. Saldana balik kay Bulawan. Tips it to Matos pero Matos hindi kaagad nakapag wasn't ready for that one. Yes, partner. So, until now, wala pa rin sagot itong mga taga Santa Magdalena dito. Babap swings it to Princilio. Princilio fires. Wala. Rebound Uwe Medinilla. So 21 big points na po ito. Unti-unti na ditong lumulobo ang lead ng mga taga-Bulusan. Pableo na for the rebound. Against Matos. Tumira. Butiki. Ang tinamaan. Moscoso now. Short. Merong foul for the battling for the boards dito kay Fulia. So, timeout dito partner itong mga taga-Bulusan with 4 minutes and 31 seconds sa ating second quarter. 47-26 lamang ng 21 big points itong mga taga-Bulusan dito partner. Medyo na overwhelmed doon ang koponan ng Santa Magdalena sa last 6 minutes of of this ball game or sa pagpasok natin sa ating second quarter. Oo. Ayan, lumulobo na po ang kalamangan. So I hope they can do something para mapigilan ang pagragasa ng scoring nitong mga taga-Bulusan. Partner, ito medyo body language itong mga taga Santa Magdalena. Medyo at the 4-minute mark ng ating second quarter, medyo down sila, no? So, Naramdaman nila ngayong bangis eh. Oo, dapat hindi ganoon. This is just the second quarter and 21-point lead lang yan. So dapat talagang laban sila. Oops, kapos yung tirang yun ni Babap.
Beautiful play. Matos to Espinilla. And alley-oop. Princilio. Missing. Alminia now has the ball. Stops and pops. Bam! Nice shot from the guy wearing that pink shoe. Pair of shoe. Second triple nito ni Alminia sa ating laro. Tama. Moscoso, meantime, tumira din ng tres. It's a foul on Babop Santa Maria. That's first on Babop. 52-26. So, 26 po ang kalabang ng mga taga-Bulusan at nadagdagan pa yan. Grabe, dinagdagan pa yung bleeding nitong si Matos. Princilio, bring the ball down. Binalik sa labas. Pableo, binigay kay Babap. Babap tumira ng tres. Pasok! That's the third triple of Babop Santa Maria on this game. Tama. So ito naman, mukhang sasagutin siya ni Uwe Medinilla for another three. And talking about the threes made by Uwe Medellina, pangatlo na din niya yan dito sa larong ito. Yes, partner. So this is why ito ang kalamangan. Maalat si Babap in this quarter. Espanyo, tumigil. At hindi tumigil siya ng bahagya na wala yung momentum niya because of the defense. Moscoso, hindi pa rin. Wala pa rin, partner. So, ayan na naman si Alminia. Binigay kay Matos. Matos will hit it or will finish with this right hand. Nas Pableo against Puglia. Yeah, beautiful shot from Kobe Bryant Pableo. Medinilla short on that one. Muntik na makakuha ni Espanyo ang bola. But the ball went out of bounds at a pick from behind nitong si number 26 na si Dondel Princilio. Ito palitan ng tao dito, partner. So bagong salta itong si Espanyo and a fall away. Wala. Matos short also. Pero nandun si Sherry trying to save that one for them. Pero mali yung natapikan niya ng bola. So bagong salta din itong number 15 ng Bulusan na si Mark Gian Gando. Princilio against Sherry. Crossing over. Merong foul. After that help defense made by si Sherry pa rin ang tinawagan doon. Oo. At mabibigyan ng dalawang free throw itong si Princilio because nasa act of shooting siya, partner. Tingnan natin kung may papasok niya to. Pasok yung unang tira. Ito ni Princilio. Dondel Princilio. Nakatiran na din siya ng he made a 3-point shot a while ago or earlier. At pasok din yung pangalawa niyang tira. Perfect from the line itong si Dondel Princilio. Now it's Matos for Bulusan. To Gando. Magandang pasa sa ilalim kay Espanyo pero walang clear shot kaya inilabas kay Sherry. Babap Santa Maria naman nakita na nasa unahan na ang kanyang kakampi pero sa sobrang bilis nitong Matos ay muntik nang maagaw pa yung bola. Inabutan niya pa yun, Moscoso. partner. Oo. Pableo. Wala. Rebound. Matos to Sherry. Sherry challenging Kobe Bryant Pableo. That's a nice layup from Sherry.
Trencillo hits a 3 from the left wing. Matos, binigay kay Espanyo. Espanyo, wala. Gando with the left hand, pasok. Off the glass. So even itong mga Kagulo yung tao after that call from our referee. Tinawagan na uli ng foul si Seri. with 51.3 seconds remaining sa ating laro. Oo, Pero maganda pinapakita nitong mga bench players nitong Team Bulusan partner dito. tama. Even itong Pableo. even, Maganda talaga ang nagiging contribution din Oo. ng mga taga-Bulusan o ng mga bench players nila. At ayan, dinagdagan pa yung ganda nitong si Gando. Rebound yun ni Sherry at now it's Matos who will decide kung paano nila tatapusin itong second quarter. Gando fires another one and drains it. Espanyo was blocked from behind. And there you go. Ang ating second quarter action sa laban nitong Santa Magdalena na nalalamangan ngayon ng 31 big points kontra dito sa nakakateritoryo ng mga taga-Bulusan. Kami po ni Coach Paul Sepe ay magpapahinga muna and we will be right back with more of the action mula dito sa Bulusan Sports and Cultural Center sa Bulusan, Sorsogon. Yan lamang po kayo. Hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento o
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Silada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Bob of Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-81, the hustler, De La Cruz! What up? Yes, again! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Baba for three. Morning for Bob of Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on. Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! Yes, magandang gabi once again. Kami po ay nagbabalik mula dito sa Bulusan Sports and Cultural Center sa Bulusan, Sorsogon. Pero bago natin balikan ng laro, ang magandang away nga na sinasabi natin mula dito sa mga nakateritoryo na Bulusan kontra sa visiting team na Santa Magdalena, ay pasadahan muna natin yung comparison statistics or halftime team statistics. Yes, partner, for both teams, Bulusan and Santa Magdalena, ito yung kanilang statistics for the last half, no? For bench points, ako, ito kagad napansin ko, partner, 19 big points coming off the bench itong mga taga Bulusan at 3 lang dito sa mga taga Santa Magdalena. Points in the paint, nakikita-kita mo naman yung height disparity, partner. 40 points dun sa paint with the likes of Jeb Bulawan and also itong si Espanyo dito sa mga taga-Bulusan kontra dun sa 12 lang ng Santa Magdalena. Turnover, ito pansinin mo, partner, kanina ganun din ang ating first game. Turnover 11 kontra 3, so mas inaalagaan ng mga taga-Bulusan ang bola kontra dito sa mga taga Santa Magdalena, and because of that, this pass break points is very evident with 31 big points and kontra sa 10 lang nitong mga taga Santa Magdalena. Second chance points, yun nga, medyo malaki ang disparity because of the height. 9 kontra sa 5 dito sa mga taga Santa Magdalena, partner. So yun ang titingnan natin kung mababago ba yan this coming half, partner. Oo, but in all aspects, as of now, as we end the first half, ay pumapanig sa mga taga-Bulusan. Yes, partner.
Sige, balik tayo dito sa aksyon sa loob ng ating venue for tonight. Again, the Bulusan Sports and Cultural Center. Sabay ang pagbati kay Miss Jen Nunez, ang news head ng Ako Bicol News. Babab Santa Maria tries to initiate the scoring dito sa second half, pero short yung kanyang tira from the outside. Daria starting the squad for Bulusan dito sa pagpasok natin sa second half. Uwe Medinilla, nakita sa ilalim si Ete, libreng-libre. What a nice pass from Uwe Medinilla. And a good play for Team Bulusan, partner, on that sequence. Oo. Santa Maria. At napunta kay Pableo ang bola. Lucky bounce. Or make that a lucky bank shot for Kobe Bryant Pableo. And that's another 3-pointer. Saldana. Pumasok sa ilalim. Nakikipagkatawanan itong si Ete. May nakitang foul on I guess it's the number 15 guy, Almudiel. si Almudiel. So, medyo mas malaki yung starters ng mga taga-Bulusan dito compared sa unang starters nila sa game, dahil mas malaki yung point guard nila ngayon na si Christian Daria, who stands about mga 5'10", kumpara kay Matos kanina na mga nasa 5'6". Moscoso to Pableo. Pableo against Ete. Almudiel for the rebound. Nilabas ang bola. Kabalik sa kanya. Pulo. Binigay sa corner kay Santa Maria. At good defense on the part of Neljon Saldana. So balik ito, partner, dito sa mga taga Santa Magdalena. Last touch. Ito ni Saldana. Last touch ni Saldana. (71 to 41). 30 po ang kalamangan ng mga taga-Bulusan. Again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Moscoso fires and hits it. At a 3-point shot made by Moscoso. Now it's Daria with the ball for Bulusan. Walang movement sa mga kakampi, kaya siya ang nag-initiate ng move. At he was trying to drop it to the cutting Uwe Medinilla, pero hindi nag-materialize. Okay, now Almudiel will be inbounding to Moscoso. Moscoso fires another one, pero medyo malamya ng konti kumpara sa last na 3-point shot made niya. So balik dito si Matos, partner, pinalitan si Daria. Mabap Santa Maria, still can't hit it. At ayun, mukhang i-score ka agad si Matos. Ayun, bagong pasok. Pinalitan si Christian Daria. Pulo bringing the ball down for Santa Magdalena. To Pableo. Pableo, binigay sa kanyang partner na si Babap Santa Maria. Babap Santa Maria against Saldana. To Moscoso. Moscoso launches a triple. Wala. Bulawan. Mali yung napasahan, pero ganun pa man, nasa kanila pa rin ang bola. With Uwe Medinilla trying to hit another 3. Nakakatatlo na yan. Ete. Tumatos. Siya yung nakatira ng 3 mula sa corner.
10 puntos mula dito kay Mark Lester Matos. At sa kabila naman, Si Almogel. Mukhang nasaktan may masakit kay Jeb Ulawan. I guess yung kanyang left arm ang hinahawakan niya. So, labas mo na binalik dito si Espanyo. Pahinga itong si Jeb Bulawan. Wala yung tirang yon ni napabanda ni Uwe Mendinilla, pero they keep it alive at yon, wala din yung tira ni Espanyo, hindi rin malayo din sa mark. Garrote, mas malayo yung mark niya doon. Mendinilla, bang! Lumusot at dumakdak. Pampagising sa mga natutulog na dyan. Hoy, bangon! Espanyo, Tomatos. Saldana, binigay kay Espanyo. Espanyo was blocked by Pulo. Pero nakabalik sa kanyang bola at yon, mas asintado yung pangalawa niyang tira. Pasok na pasok. Garrote lets it fall. Ayun, naka-score na itong si Garrote, partner. Oo. Namantsahan na yung kanyang pangalan. Matos in a step back three! Why not? Poknat! Ikatlo dito kay Matos. Oo, pangatlong 3 points niya na yan. At nakuha niya pa yung rebound. Babap Santa Maria. Pinaul na lang si Matos dahil sobrang bilis. And makita mo yung body gesture, body language itong si Babap. Talagang alam niya na talagang hopeless ang kanyang kupunan na makapantay dito sa kupunan ng Bulusan. Oy, mayroon tayong i-acknowledge dito. Yung Santa Magdalena Mayor na si Mark Jury Lozano ay nandito ngayon in attendance. So Mayor Mark Jury Lozano of Santa Magdalena, magandang gabi po. Ganon din sa Vice Mayor nila na si Ramon Espela. Thank you so much po. At Bulusan Mayor of course, si Mike Goysaiko ay nandito rin sa loob. Maraming salamat. Officials natin, mga elected officials na sumusuporta sa mga teams at dito sa atin sa Ako Bicol Cup. Pableo and Pulo finishing after a miss by Pableo. So 10 points na din ito si Pulo dito sa ating laro, but ito si Uwe Mendinilla, partner, may tatlo lang 3 points dito sa ating game. Babap. Nilabas kay Pulo. Pulo tumira. Wala. Last touch ng mga naka-green. Pableo. Against Pulya. Pableo rather. Missed that easy layup mula sa baseline. 2 against 1. Ayan ang buzzer. Call for a timeout for Santa Magdalena. Ayan, a little breather muna. Yes, pahinga partner. muna. Hinga muna tayo, mga kasarog. 3:45 na lalabi sa ating third quarter. Lamang na lamang pa rin po ang mga taga-Bulusan as we take a look at the disappointed Team Santa Magdalena.
38 big points, partner. Ang kalamangan nitong mga taga-Bulusan dito. So, sabi nga natin na walang masyadong talagang nagko-contribute mula dito sa Santa Magdalena when it comes to scoring, partner. And also dapat hindi lang sa score, dapat yung depensa din, partner. Kasi doon magsisimula yung opensa mo, no? Once you don't stop that your opponent, talagang mahihirapan ka kung papalit-palit lang yung score. And minsan sila pa ang yung mas nakaka-stop compared sa inyo. So talagang lalamang at lalamang yan. Ano yan, mukhang they are in admission that talagang hindi nila kaya ang team na to. Ito, partner, kung mapansin mo, itong si Espanyo reminds me of Dennis Espino. O ng PBA. Noon sa PBA. Oo, tingnan mo naman yung build, partner, kahit medyo matanda na. Talagang grabe pa ang nilalaro dito. Oo. And last touch ni Espanyo. Pulo to Babap. Babap against Matos. Steps back. Nakakuha ng foul but is not in the act of shooting. So it will be a sideline throw in. Pulo, dire-diretso. Using the board. Pasok yan. Once again, would like to say hi to Miss Jen Nunez, the news head ng Ako Bicol News team. Greetings mula kay kay Mabel, Danica. Mula kay Danica, mula kay Regine. Babap Santa Maria. Elevates. Wala. Ayan na naman si Uwe Medinilla. Elevates for 2 pero wala din yung kanyang tira. Pero nandun yung kanyang kakampi na si Pulya. Nakisali na rin sa puntos, partner. 4 points for Nove Folia. Di pa tayo pinapakitaan ng dakdak nitong si Kobe Bryant Pableo. Okay, substitution. Papasok si Moscoso for Almudiel for Santa Magdalena. Pableo to Babap. Maalat pa rin dito si Babap. Pero ayan, swerte niya at nahulog malapit sa kanyang posisyon yung bola for that easy 2. And there you go from the corner. Delivering the goodies is Uwe Medinilla. Ikalimang 3 points, partner, kay Medinilla. We have an obvious candidate for our Kasurug Best Player of the game. Although it's really early for us to say. Pero 2 minutes and 9 seconds na lang ang nalalabay dito sa third quarter. And mamaya papasok na tayo sa fourth and final quarter ng larong ito. Just a second. So mabibigyan ng free throw itong si Christopher Fulo. Or hindi. Sabi ng referee, sa baba yun. Oo, so baseline ang Babap. Wala. Galoso, mabilis na tumatakbo, lumipad at nakakuha pa ng foul. So foul on Babap Santa Maria. Fouling the high-flying Galoso. Parang the small Medinilla, no? Oo. Look at that. Grabe, talagang itong mga bench players, itong Bulusan, partner, grabe ang contribution dito. Pableo. Binigay kay Moscoso sa right wing. Pasok yung kanyang tira. At 3 yun, mga kasurog. Matos now. So Espanyo.
Nice bounce pass to Pulya. Pero nandun si Espanya to save that one for them. Pero di rin pumasok ang kanyang fadeaway shot. Matos now, tumatakbo ng matulin para sa mga kakampi niya dito sa Bulusan. Sherry launches a bomb from the corner. Wala. Matos keeps it alive. And Sherry for the putback. I remember, tinanong mo to dati, no? Kung ano ba yung nationality niya. I-interview ko sana nang makita kong medyo, sabi ko, wag na. Kasi baka mahirapan tayo sa English. Nice play from Matos to Sherry. Or Seri, that is. Moscoso. Pableo. Magandang ikot. Pasok ang tira. Ayun, 20 seconds remaining on our third quarter. Galoso from the corner. That's his sixth pointer of the ball game. Pableo. At dyan nagtatapos po ang ating third quarter ng magandang away nitong mga taga Santa Magdalena at mga taga Bulusan or Bulusan. Dito pa rin po yan sa Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, 105-61. Umabot kaya ng 150 yung score natin? Yes, partner. So siguro, I can say na this is the best performance of a team dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Itong ginagawa nitong team ng Bulusan ngayong game na ito. Oo. San Jose, ang nagiging biktima dito ay ang mga taga Santa Magdalena. There you go. What a jam by Uwe Medinilla. Now, balik tayo sa ating fourth quarter. Ayan na. This is it. The final quarter of this ball game. Meron na rin mga nagsisialisan dito mula sa venue pero halos hindi pa rin matinag yung number ng tao dito. Oo, partner. Talagang hindi pa rin tayo mahulugan ng karayom sa mga bleachers natin. Ito na, yung final quarter natin. Nag-umpisa na po. Aagaw ng mga taga Santa Magdalena. Pableo now. Binigay kay Garote. Garote cannot finish. Pulo. At naipasa kay Babab Santa Maria. Lead in pass pero walang nakaputi na ready para saluhin ang pasa yon. Seri scoring for Bulusan. Matos now. Tumira, nagmintis at mapupunta ang bola sa mga taga-Bulusan. Okay, itong si Seri 8 points na din sa ating laro, partner. So halos lahat ng itong mga players itong taga-Bulusan talagang nag-contribute na dito. At may report ka tayo mula kay Miss Danica Garcia. Danica, anong balita? In all fairness, Kapa Morgan and Coach Paul, consistent talaga ang galing nitong Team Bulusan. Magaling sa pag-assist, magaling sa rebounding and shooting, especially sa 3-point shooting. Gayunpaman, sa kanilang pagkakalamang ngayong round between Team Santa Magdalena, they continue to work hard inside the court to reach their goal na maipanalo ang laban ngayong gabi. Sa ngayon, pinangangawakan daw ng Team Bulusan ang magandang tulong ng tatlo nilang key players na sina Medinilla, Bulawan at ang import player nilang si Saldana. Yan muna ang latest happening mula sa courtside. Back to the panel. Maraming thank you, Miss Danica Garcia. At eto, balik tayo sa laro dito. Mag-free throw ngayon itong si Pulo.
for Santa Magdalena. Galoso will be checking out in favor of number 15 guy ng Bulusan na si Mark Gian Gando. Pasok ang unang tira ni Pulo. 107-62 ang ating score. Talagang grabe. May term tayo ditong ginagamit eh. Blowout. Yon. Seri. Tupulia. Espanyo. And fall away. Wala. He made one earlier. Garrote using the board. At maganda yung tirang yon ni Garrote. Matos to Seri. Pumakawala ng 3. Wala, na-rebound ni Garrote. Garrote na, may tanga ng bola. Binigay sa kanyang kakampi, pero ang nakasalo ay si Matos. Espanyo daw. And a reverse layup. Wala, pero yung follow-up shot niya, pasok na pasok. May 12 points na dito si Espanyo dito sa ating game, partner. At ito nga si Uwe Medinilla pala, partner. 28 big points na. At si Babap may 16 points. Pero still, it's Uwe Medinilla leading all the scorers dito sa larong ito with those electrifying dunks kanina. Tinulungan pa ni Jeb Bulawan. So Matos now to Seri. Seri finds Gando and Espanyo trying to work on the glass, pero di pumasok yung kanyang tira. Ito, 7-minute mark ng ating fourth quarter. Talagang blowout na blowout nga, partner. Maganda ang performance itong mga taga-Bulusan dito. Tama. Espanyo missing. Pableo against Matos. At yan, dinoble team siya. Matos. Uy, muntik na maagawan ni Pulo. Ayan, hirap na hirap yung dalawa doon. At finally, wala pa rin. Rebound, Pableo. Babap will fire. Malakas ang tira. Still struggling, partner, dito sa ating second half. Itong si Babap. Matos, short. At wala. The ball went off the board. Kaya it will be Santa Magdalena's basketball sa ating pagbabalik. Ako Bicol Cup ay hatid po sa inyo ni, or Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. And once again, we would like to thank the LGU, especially yung LGU ng Bulusan for having us here sa pangunguna po ni Mayor Mike Coysaiko. Yes, partner. And also pasalamatan din natin ang of course the governor of Sorsogon, Governor Boboy Hamor. Opo, maraming salamat po. Maraming salamat po. And of course, ito, balik tayo dito sa ating laro with 6 minutes and 18 seconds remaining sa ating fourth quarter. Siyempre pa, wag nating kakaligtaan pasalamatan ang napaka-init na pagtanggap ng mga Sorsoganon para dito sa ating liga. Actually, liga nila ito eh. Yes, partner. Oo. Ito po ay liga nyo, mga Sorsoganon. At ito, 111 to 64, partner. So this is a very, for me, this is a very safe to say na talagang in the books na ito for Team Bulusan, partners. Tama. Moscoso, short. Fulia for the rebound. Itinapo ng bola. Hoping na masasalo ni Espanyo, pero ibang nakasalo si Moscoso, nakasalo. At si Pableo ang muntik ng makascore doon sa panig ng mga taga Santa Magdalena.
Wala ang unang tira ni Pableo. Kinakaliwa na ang kanyang... Lefty ba to si Pableo? Hindi, no? Lefty siya talaga. Pasok ang pangalawa. Daria now. To Alminye. Balik kay Daria. To si hitting a 3-point shot from the corner is Neljun Saldana, who is professional player yan si Saldana, di ba? Partner, played for MPBL for Marikina Shoemakers. At ayan, he wants to go back-to-back pero hindi pumasok yung tirang yon. Pulo sa ilalim. Hindi pinagbigyan itong si Fulya. Sabi niya, no way. Kahit lamang na lamang kami. Hindi kita papayagang makascore in front of me. Pableo. Garote. Daria will finish this one with the right hand. Almogel against Alminye. Pinasa kay Pulo. Pulo using the glass. At ayun na naman sa kabila, itong mga taga-Bulusan. Buti na lang, mintis partner, itong si Espanyo. And a turnover for Kobe Bryant Pableo sa kabila. Nakawala yung bola sa kanya mga kamay at malapit doon sa bench ng mga taga-Bulusan. Serrano, or make it Saldana rather. Naagawan at ito na si Pulo. Hindi rin matapos-tapos ni Pulo ang play na yun. Napangiti na lang siya. Alminye, meantime, hits another 3. And Garote would like to join Alminye for the shooting spree. At what a beautiful pass naman mula kay Almogel to Fulo. At ito na naman si Alminye. Alminye wants to go back-to-back. And yes, why not? Poknat. Hindi pa dito tapos itong mga taga-Bulusan. 53 points na, partner. Itong hinahabol. Abeg, that 56. Sumama na rin si Espanyo sa shooting spree. Pulo. Binigay kay Garote. Garote, misfires. Sabi nga, partner, dito sa mga larong ito, ang kailangan mo dito, si Pitong. Oo. And Espanyo, naka-back-to-back din. Make that 59 po, points ang hinahabol. Talagang pag mataas yung confidence mo, talagang malaki ang chance na maipapasok mo yung mga ganyang 3-point shot. Moscoso, gumanti din. Tignan natin kung titira din si Daria. Pero ibinigay niya ito kay Alminye. Alminye fakes over, balik kay Daria. To Espanyo, will try another one! Pasok yan! Tuwang-tuwa yung mga kakampi niya na nasa bench. Oo. Tala, Alminye. The last 2 minutes ang ating laro, partner. Garote from Pableo. So, hinihintay na lang natin dito yung final score, partner. Oo. This is safe to say na talagang this is for Bulusan. It is. I think magmula pa sa first quarter talagang agad na. And there you go! 4th consecutive 3 points made. This is a record breaker. Or actually, a record to break dito sa ating liga. 4 na magkakasunod na 3-point shot from a one player. At ang record ay nasa kay Espanyo. At ayan, pang-5. Titingnan natin kung papasok.
Pasok pa rin yan! Oh yeah! Grabe. Limang sunod-sunod na 3-point shots. Bibigyan pa ang isa. Pumwesto ka, sabi ni Alminye. Pang-anim. Oh, wala na. Pero ganun pa man, that's a record to break. Oo, 5 lima. consecutive 3-point shot. Nasunod, yeah, of course, consecutive, sunod-sunod eh. So, seconds to go. Grabe. This is a blowout win for Team Bulusan. This is a big statement for Team Bulusan that we are the team to reckon with dito sa District 2. And nagbigay din ng statement yung mga taga-Matnog kanina. So let's see. Sabi ko nga kanina sa mag-start natin ng ating Day 11 ay unti-unti na nating masisilip kung sino sa siyam na teams ang magkakaroon ng mas matikas na standing dito sa ating eliminations. At pinatunayan yan ng mga taga-Bulusan sa harap ng mga Kababayan nila, mga fans nila, mga supporters nila, mga LGU nila, sa harap ng kanilang mayor. Kaya they must be really, really proud at this very moment. Tama po ang inyong nakikita ha. 137-74 ang score natin dito sa ating second and final game ngayong gabi. Bulusan kontra. Oo, huwag bilangin. Medyo mahihirapan pa ako Mahihirapan pa tayo. Anyway, we will just be taking a look at some of the highlights nitong larong ito. Ilang dunks ba ang na-experience natin? Tatlo, no? Tatlo. Coming from Uwe and Jeb Bulawan. And sa pagtatapos, yung 5 consecutive 3-point shot made by James Espanyo ang nagpaingay sa end ng larong ito. 5 consecutive 3-pointer. So ito, medyo nakakaungos dito partner ang mga taga-Bulusan sa ating team standing na may 3 panalo at walang talo. Tama. At bababa naman ang mga taga-Santa Magdalena sa 1-3 record partner. Oo. So bukas balik tayo sa District 1 ano? So balik tayo Tama tomorrow. ba? District 1 ba? Check natin yan. We will be at the Kasiguran partner. Kasiguran. Kasiguran, tomorrow. That will be Saturday. Mayroon po tayong 3 laro for tomorrow. Mag-start po yan if I'm not mistaken, alauna. Oo, District 1 nga tayo bukas. District 1, Kasiguran. So ayan. Meron tayong 3 laro for tomorrow. March 16, partner. Alauna, Magallanes kontra Sorsogon City. Ang ikalawang laro, Castilla versus Dunsol. At ito namang ikatlong laro, Kasiguran versus Pilar. Yang dalawang yan, partner, wala pang katalo-talo yan. Kasiguran at Pilar. So magandang away din yan. Magandang away din. Yan ang mga inaabangan natin dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. And kung free naman kayo sa Sunday, nandun tayo, partner, sa Bulan sa Sunday. So 4 na laro din po ang ihain sa inyo ng Ako Bicol Cup Sorsogon on Sunday, starting ng alauna ng hapon. Tama. And we're just waiting for our cue para ibato ang bola sa ating courtside reporter na magkakapanayam sa ating kasurog best player of the ball game. Again, it will be from Bulusan syempre. And maraming salamat po mga kasurog for watching. Yung mga nanood sa atin online, maraming salamat po. Paki-follow ng mga pages na yan. Paki-subscribe din po sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Ayan, Ako Bicol Cup, paki-subscribe po dyan sa YouTube natin. Ganon din sa TikTok, Ako Bicol Cup. Okay, para updated kayo sa lahat ng mga pinagkakaabalahan natin behind Ako Bicol Cup. Hindi lang naman kasi yung mga laro ang meron tayo. Meron tayong iba-iba pang mga features na pinaplano para mas magbigay ng mas magandang sporting entertainment para po sa inyo, mga kapwa natin Bicolano. Yes, partner. And also, allow me, partner, to greet my 2 daughters dyan sa Kamsuor. Hara Francine and Hera Pauline. Miss na kayo ni Daddy. Hello sa inyo. Sige, and also good luck once again sa CTSA 15 under
team will go against the team of, I guess, Camarines Sur para sa NYBL. Alright, but right now, magpaalam na muna tayo, Coach Paul. Yes. Ito po si Kapa Morgan signing off for now, but we will be back tomorrow dyan sa Kasiguran. And any parting words, partner? Salamat po sa lahat ng ating mga manonood, no, and see you tomorrow po dyan sa Kasiguran. Ibato na natin kay Cassandra at ang ating kasurog player of the ballgame. Right here with me is the Kasarog best player of the game, AJ Espanyo, jersey 35 from Team Bulusan with 29 points, 7 rebounds, 2 assists, and 2 steals. Wow, congratulations po for being the Kasarog best player of the game and for winning this game tonight. As of tonight, wala pang talo ang Team Bulusan. Kaya naman sa mga susunod pang laro, ano po ba sa tingin mo ang kailangan nyo pang i-improve? Kailangan mo pang i-improve as a player and for your team as a group? Siguro yung pinag-aaralan namin ng play dito sa gym na to, kailangan namin ma-perfect yun or kahit di namin ma-perfect, basta magawa namin ng maayos. At lahat ng game na pagdadaanan namin, paghahanda namin para makamit namin ng panalo. Ayan, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Pinapasalamatan ko po ang mayor ng Bulusan, sa aking pamilya, sa aking mga teammate na suportado sa lahat, sa aking asawa na nasa ibang bansa ngayon. Ingat ka lagi dyan. Yun lang sa pamilya ng BRT. Yun lang po. Ayan, once again, congratulations. That's the end of the ball game. Thank you for supporting Ako Bicol Cup Sorsogon.